happy Sunday and happy Easter everyone. Time check is 8:25 na ng umaga. Late kami natulog kagabi pero in fairness ang aga ko nagising. I think I woke up about 7:45. Pero si Mr. maaga siya gumising. Mga kasama namin dito tulog pa. Si James tulog pa, so kailangan ko hinaan yung boses ko kasi yung kwarto namin nandito sa tapat ng kitchen, our dining table. So, I'm having my coffee now. Coffee lang at saka ribisco. Yarn. Kopi ko blanca with ribisco. So, yan lang ang ating brekkie. Magmuni-muni ako, si Mr. nandoon sa cabin. Naglalaro na naman yata yun. Kape tayo, kape. Sarap talaga ng kopi ko blanco. So creamy. Gising na pala si James at ako nakapagbihis na. Si James hindi pa. Ito naglalaro na. Say hi. Say hi yan. Pakainin ko muna ng breakfast. Nag-ice porridge. Tapos pakainin ko bago bihisan. Ayaw siya magsuot ng damit. Naka-prepare na yung damit niya. Pasaway. Breakfast na siya. Yummy. Sabi ni porridge now. Say hi guys. Hi guys. Good morning. Happy Easter. Hi. Yeah, hi guys. So, wait. Easter be like M. Yeah, good job. What's next to M? Oh my God. Yeah. Yes, well done. Daddy struggle, baby. Cute. That's it. Guys, may pakita pala ako sa inyo. Ginawa ni James at saka grandma niya. Easter card. Bless him. He got this the front. Tapos yung teka lang, ipakita ko sa inyo ng maayos. Ayan yung front niya. Nakagay, Happy Easter, Mommy and Daddy. Then, ayan yung ito na talaga yung sulat niya. Lots of love from James. Oh, bless him. Sweet boy. Tapos, merong isa dito. We hung it here. Ayan. Yan yung pangalawa niyang ginawa. We got James chocolate ready. Ito yung mga egg. Merong malalaki at merong maliliit from M&S. And then he's got his Cadbury and Kinder because he loves Kinder as well. Tapos ito yung tray niya. But I don't know if we're gonna let him open because I think it's too much. Matagal na to binili kaso hindi lang niya talaga ginalaw. Really good. He's very patient for this one kasi matagal na namin to binili. So ayan. Yan yung kanyang mga chocolate. And then ito spread namin to later sa garden. Hindi pa kami makapag sa garden, makapag-spread ng chocolate kasi basa pa yung grass. Kasi nag-frost this morning. Sharp frost. So, medyo basa pa yung garden. I mean, yung grass. So, antayin muna namin na mag-dry yung grass para i-spread namin yung mga egg chocolate para mag-hunt siya. Pinapalaro muna namin dito sa loob. Magkalat na tayo ng egg.
No, you're gonna stay here. Go to daddy. Get your basket. Come on. Guys, may pag-anap pala si Mr. today. Giatay. Kasi maganda yung panahon today. Medyo mainit. So, gusto niya mag-barbecue. Giatay talaga. Wala akong na-prepare or anything. Sabi ko, okay, mamili tayo. Kasi nag-invite kami ng 2 household. Kasi yun lang ang government rules na pwede ka mag-invite ng 2 household lang allowed. And nakapagluto pala ako ng madali ang lechon kawali andito. Oh. Maliit lang siya kasi para lang sana to sa akin eh. Tapos nagbibingka rin ako. Ay, mainit pa. Ayan, bibingka. Wala akong salted egg kaya cheese lang nilagay ko. So, yan, aray ang init. Inaantay ko lang si Mr. kasi nililinisan niya yung barbecue grill sa garden. Tapos, aalis kami, punta kami ng shop. Mamimili lang kami ng burger, like mga burger kasi mga British, ganun lang. Bahala sila, basta ako mayroon na akong pork dito, tapos magra-rice unti. Kasi Asian din sila eh, yung isa from Malaysia o Burma, tapos yung isa is Japanese, Yuko. So, sila lang, 2 household lang yung in-invite namin kasi bawal pa yung maraming i-invite. So, yun ang pagganap natin today. Kala ko walang ganap. Ito talagang asawa ko. Nakabili na kami ng guys, pang barbecue, and si Mr. nakapagdingas na rin ng aming barbecue grill. Nagsombrero ako kasi last time nasunog yung leeg ko. Ewan ko kung nasabi ko sa inyo. Pakita ko sa inyo. Oh. Nanibago ako sa sun. Ay, sa init. Oh, yung nakaraan naglalakad kami, nasunog yung leeg ko. Diba? Kaya nakasombrero ako. Baka sabihin nyo nag-iinarte. Unahan ko na kayo. Nasunog ako na sunburn. Parang numipis yung ko, yung balat ko sa collagen. Oh, diba? Ang laki ng sunog. Ang kaya, ang hapdi pa hanggang ngayon. Inaantay na lang namin yung aming mga the barkads. And we can start our Barbie. Ayan yung ating pang Barbie, guys. Ito yung aking, kanina. Lechon kawali. Then we got some sausages. Yung ating bibingka. Looks yummy. And then we got some pork here. Tapos nasa loob pa yung burger, salad, coleslaw. Then yun is the burger bread. Yung mga sauce, yung iba nasa pa. We got some grubs here. It's this sour cream. And then sour cream dips. So, ayan. Yung ating pagganap today ni Mr. ni pala. Na-miss niya yung kanyang mga friendship.
It's barbecue time. Sausage. Taga-grill ko. Buti pa siya, hindi na sunog. Mami, sunog, Bobby. Sunog. What sunog means? Sunog, yeah, what sunog means? Yeah, what sunog means? What's in English? Sausage. Burn. Burnt? Sunog. What's gutom means? Good boy. Say good job, Daddy. How about busog? Sag. Ah, what? That's full. Right. That's full. Oh. That means you're full. Busog.